love tika hasta siya. Wow naman! Kaya mga makausay, kanahingnon nga, uy, grabe na kayo ka, you're just too much for me. Mas ingani ko, ikaw taas na kayo ko. Look! Yun si Charles, nado ko na siyang entry. Dili sa tanang higayon, ikaw ang matuman. Wow! Dominante zest. Ito, tinood man sa dyan na siya, Charles. Kung ikaw ang sa kaklaseng nga tao nga, gusto dyan nga ikaw, pero may mas matuman, it will not work that way, Jude. Kay Jap, buutan kayo ka, you deserve someone better. Los. Kani, tinood dyan siya, nga, gas nga line po. So, di sa ko mo to, mga ingani nga butan kayo na after a week, na siya katuyog-tuyog lang. Ay na lang, Kesnes! Ingon si JP Ponce Baldi when he said, I love her more than I love you. What the fuck was that? Sakit. Ingon si Brie. Okay, iya yung i-forward din daw ng message. Yun siya nga, hello babe, I'm sorry. I realized I'm not worthy for your love and care. Please open your hearts for others. Complicated kayo kung stop. Tosan ka. Love matika pero ambot oy naamanggod siya tapos naapod siya sa duol according to Sigfred Orion. Udi mo tupad ka? Magpaduol ka niya, di ba? Or siya may magpaduol nimo. Pero ay kung si Ken Mars, naanak ko'y lain, mas gwapo og sweet pa kaysa nimo. Mo ba? Pero siguro, nadyo yung bang tao nung physical kayo sila magtanaw ko sa kauyang. Anyway, ngon si Bobby Oy Malinaw, ayaw pamugos. Bitaw, ayaw sa pamugos. If that person wants to let you go, then go ahead. Let him go. Let her go. Next, si Jaffe Brat Rosales Mandawe, there was never an us. Feeling niya si Samil Visha. Pero gisonsoon na rin niya. Sunod, si DM Cherry na ako'y entry ENJ. I don't love you anymore. It just happened. Sakit. Sunod, ingon si Deza Maysuke, you know it's not you, it's me. Another gas-gas kayo nga story. I don't deserve you anymore. Ingon si Enzo. Gas-gas. Ingon si Ashmi, you're too naive. Ingon si Vanessa Basubas, ayaw ipugos ang imong kaugalingon sa tao na wala na gusto nimo. Bitaw sa day. Ayaw na mo pamugos. Ingon si Chef Panyang, dili ta magbuot pang buntag ka, pang gabi ko. Wala na tay time sa usag-usag. Tag sa grilo! Bitaw, kung gusto mo dyan nimo, makahatag man dyan kang time. Ingon si Kim, you are just too available. Eh, Kuya Garner, ingon siya nga, sani? I need some space? You know, and sometimes it's so nice nga to give each other space, pero not to a point nga mo na siya reason nga magbuwag mo. Retardo Eds, wala mang good ka sa time na kinahanglan. O ba? Since siguro nagkulang kang time. Diba? Sunod, si Kit Avila, love kayo tika, pero dili kaya sa kulawas. Sana magkita ta sa pikas. Chessmas! Apilon man noon ang mga pikas kinabuhi, oy. Ingon si Marco Moya, you're too big. Unsa man nga too big? I know nga taas jud kayo ka nga tao, but what do you mean? Comment down below, Mark. Oh, damn girl. I cheated once and I can't assure you that it will not happen again. Everyone is a cheater. Kana lang ganahan ka makakita or ganahan ka say mo lang huna-huna alone, that's already cheating. If you love the person, you can always forgive that person. Ahay, mga gas-gas ng mga linya. Gitry na kong work nga magkita pero wa man yung work. Basing wa kay ID test. Nang wala ka ka-work. Bitaw,
Yeah, nasa dyan yung sahay nga ka nangigitry dyan ninyo both. Pero wala lang dyan siya ma-work. Wala dyan yung spark. Wala dyan yung spark. Moving on, yung si Rem. Pag hinay-hinay, nag-move on natong duha. From X 10/16/2019. Napay time, guys. 10:56 p.m. Parang wala pa dyan yung taon kakamove on na ni Rems, no? Pag hinay-hinay na natong move on duha. I think the fallout of love na niya sa katawa yung uyab at that time. Pero, yeah. At least honest siya. Ingon si Francis, you knew we're just my charity case and you ought to knock when I'm cheating. Just not. Sulit ko art. But yeah, if ingani naman lang, that you're free. You're very happy now naman sa, di ba? Francis. And lastly, ang akong amego, kung ingon si Earl Gulang Masikampo, kung gusto yun ka magkakakita, dawata nga gusto na ko naasad sila. Ay! Makabuo aming mga chika, ha? Okay. So, ang kaning tawa din siya desisyon sa iyong kagalingon, no? If he or she loves you, then dapat milion ka niya. Dili ingon nga kanan dapat na among duha. So there you go, that's the last one, si Earl Gulang Masikampo. Do mo palit kugutan na po nimo do. You know guys, I hope na nakata ko gamay ninyo mga advice. So unsolicited siya. If you want to keep your relationship intact, make sure that you will respect each other. Number 1. Number 2 is you give your partner time as well to be with themselves and you too. Doesn't mean nga mag-uyab mo all the time. Dapat ka mo may mag-uyab. Again, if you are new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and hit that notification bell as well para sa ma-update mo sa tanang mga videos nga akong gina-upload dito sa YouTube. And if na may mga reaction na nga video guys, please feel free to comment down below. I would love to hear from you. Again, this is EJ, your Badiha guy. See ya! Bye guys!